Good evening everyone! Magandang gabi sa lahat. It's time for our Learn Tagalog pronunciation video. And let's start with, how do you say, I will be back sa Tagalog? If you wanna say, I will be back, babalik ako. Babalik ako. Ba-balik ako. Babalik ako. Next ay, are you sure? Sigurado ka? Or sigurado ka ba? Sigurado ka? Sigurado ka? Or sigurado ka ba? At next one, maybe, siguro. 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 For example, or halimbawa, I ask you, masaya ba si Kim? Is Kim happy? And you're not sure, so you wanna say, maybe, siguro, maybe, siguro. At last Wednesday or Miyerkules, nag-practice tayo ng mga examples ng do you have at I have sa Tagalog. So let's practice the pronunciations ng mga examples from the page. If you wanna ask sa Tagalog, do you have a car? May kotse ka ba? May kotse ka ba? And for answering, yes, I have a car. Oo, may kotse ako. Oo, may kotse ako. At another halimbawa, do you have a garden? May garden ka ba? Or may hardin ka ba? Oo, may garden ako. Or yes, I have a garden. Oo, may garden ako. Or, oo, may hardin ako. Do you have a dollar? May $1 ka ba? May $1 ka ba? Or maybe you wanna say, I'm sick. May sakit ako. May sakit ako. May sakit ako. Or you wanna say, I have a farm. May bukid ako. I have a calf. May ubo ako. May ubo ako. Or I have a visitor. I have a visitor. May bisita ako. Next is saying, I have a relative in, or I have relatives in. Sa Tagalog ay, I have a relative in. May kamag-anak ako sa. May kamag-anak ako sa. May kamag-anak ako sa Pilipinas. Or I have relatives in. May mga kamag-anak ako sa Pilipinas. And next is this photo. That's a photo of a rice field o palayan. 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 Rice, palay. Palay. At
Sak, sako, sako. Last one, banana, saging, saging. But just in case you wanna say, just relax, relax ka lang. Relax ka lang. Relax ka lang. Relax ka lang. Akala ko, akala ko sa Ingles ay I thought, halimbawa or example, you wanna say, I thought it's Sunday today. Akala ko, linggo, ngayon. Akala ko, linggo, ngayon. Or, I thought your name is Anna. Akala ko, ang pangalan mo ay Anna. Or maybe you wanna say, I thought this is yours. Akala ko, sa'yo to. Akala ko, sa'yo or sa iyo to. To or ito. Akala ko, sa'yo to. Akala ko, alas 10 na. I thought it's already 10 o'clock. And if you haven't seen the video about telling time sa Tagalog, you can see the link sa ibaba or below.